Magandang umaga po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa ating mga taga-subaybay dito sa Eastern Visayas. Good morning po sa lahat ng mga nanonood dito sa PRTV 12 at sa ating mga nakikinig sa 100.7 Favorite Music Radio at lalong-lalo na sa ating mga sumusubaybay sa ating official Facebook page ng DOH Eastern Visayas. Good morning po sa inyong lahat. Heto na naman po tayo sa isang episode ng Dayon Kita DOH, ang ating programa na naglalayong ibigay o ibahagi sa ating publiko ang mga kaalaman at impormasyong pangkalusugan upang mas mapaigting natin ang implementasyon ng universal healthcare dito sa Eastern Visayas. So, dito po sa ating programa, we are featuring the services of our agency, the DOH EBCHD, kasama na ng ating dalawang DOH retained hospitals ng Eastern Visayas Medical Center at ng Governor Benjamin T. Romualdez General Hospital and Schistosomiasis Center. Kasama din natin ang DOH Treatment and Rehabilitation Center dito sa Dulag, Leyte. At heto nga po, today we are back to DOH TRC Dulag para po i-feature na naman or mapag-usapan na naman ng isa sa mga napakahalaga at ipinagmamalaking serbisyo ng DOH TRC Dulag. We are referring to their aftercare program. Kaya naman, ikinagagalak naming makasama this morning ang ating special guest for this episode. Siya ay nakapagtapos ng Bachelor of Science in Social Work at produkto ng Masters of Social Work sa Leyte Normal University. Siya ay may mahigit ng 20 years of experience sa social work kung saan mahigit 15 years nito ay pinaglingkuran niya dito sa Department of Health Treatment and Rehabilitation Center, Dulag. Nagsimula siya sa DOH TRC Dulag bilang Social Welfare Officer 1 noong 2008 at dahil sa kanyang magandang track record at dedikasyon sa public service, siya ay naiangat bilang Social Welfare Officer 3 at Head ng Medical Social Services Section ng DOH TRC Dulag noong 2015 hanggang sa kasalukuyan. Ladies and gentlemen, kilalanin natin ang Head ng Medical Social Services Section. Ladies and gentlemen, si Miss Charlotte R. Tagab. Hi po, Ma'am Hello Charlotte. po. Good morning, Ma'am. Sa lahat ng mga televiewers, mga tagapakinig. So, good morning po sa inyong lahat. Thank you for having me here. Okay, so unang-una sa lahat, Ma'am Charlotte or Ate Charlotte, maraming salamat po sa time na ibinibigay niyo sa amin dito sa Dayon Kita sa DOH. We know how busy the aftercare program po dito sa TRC Dulag. Kaya maraming salamat for this 1 hour po na binigay niyo sa amin. We are really looking forward for this episode kasi sa mga nagdaang episode po featuring DOH TRC Dulag, napakaganda, napaka-interesting ng aming mga talakayan ng pag-uusap. Kasi in our previous episodes, we have the Getting to Know TRC with Dr. Aliposa. We also had another episode featuring yung inpatient services with Kuya Mike. And then in our most recent episode, yung kay Doc Jem with we discussed about the outpatient services. At ngayon nga, we have you, Ma'am Charlotte or Ate Charlotte, to discuss with us the aftercare program. So, can we proceed with our interview, ma'am? All right. So, Ate, simulan natin. Ano po ba ang aftercare program ng DOH TRC Dulag? Okay, thank you. Unang-una, hindi lingid sa kaalaman ng karamihan actually. Not everyone knows kung ano ang aftercare program. Pag sinabi kasing rehab, usually yung iisipin is yung 6 months na inpatient rehab, 7 months, perhaps yung 1 year, yung katagalan ng rehab. Pero hindi po nagtatapos doon. Yung kung nagfa-follow kayo or nakikinig kayo, yung na-mention ni Kuya Mike, diba? Na inpatient treatment program is isa lang siya sa parte ng treatment and rehabilitation actually. Based sa RA 9165, yan man yung law na sinusunod pagdating sa rehab. Dalawa po ang bahagi ng treatment and rehabilitation. Yun nga po, yung una is yung inpatient treatment and rehabilitation which lasts for 6 months to 1 year. At saka yung pangalawang bahagi naman is yung aftercare and follow-up program na kung saan yung mga recovering na mga brothers namin dito sa loob is mag-a-undergo sila ng program for a period of 18 months.
So, pag sinabing aftercare, parang tulay ba? Siya yung transition from inpatient na rehab going back sa community. Okay? Para siyang, yung bang means going back, reintegration into mainstream society. Okay? Which kung tutuusin, pag sinabi kasing muling pagbalik sa community, it's actually very difficult. So, I'm very thankful na merong ganito, para mapag-usapan. Kasi nga, hindi siya nababanggit, hindi siya alam ng karamihan. Yung aftercare, siya yung parang doon mo matetest yung mga nagre-recover kung talagang meron silang natututunan. Diyan sa aftercare, yan yung mga services na binibigay kung saan tinutulungan sila kung paano mag-cope sa mga triggers, diba? Merong mga psychoeducation na ginagawa para sa kanila, para merong patuloy yung pag-learn, patuloy yung mga matututunan nila when it comes to treatment, when it comes to relapse prevention specifically. So, as mentioned, transition siya from inpatient to the community. So, paunti-unti siya na binabalik. Because, ganito na lang. Let's say, galing ng jail. Diba? Which actually, yung mga karamihan dito sa rehab is talagang mga galing sila ng jail. Imagine, from jail for a period of, let's say, 3 years, 5 years, yung iba nga more than 5 years. Then, pupunta sa salag, sa TRC Dulag, pag-rehab, diretso agad. Or maybe they have been free all this time, naglibre lahat gawin, and then na-rehab. Yung ganun ba? So, dito sila for a maximum of 1 year, tapos ibabalik mo sa community. Di po ba mahirap yung ganun? So, parang, yes, mag-a-adjust talaga sila. Ngayon, kung bibitawan sila agad after inpatient treatment, talagang mag-fail. Oo, dapat paunti-unti. Yun nga, tinawag na reintegration para paunti-unti hanggang sa makapag-adjust sila. Now, sa period na adjustment, parang, yun nga, binibigyan sila ng mga opportunities para mag-learn ng new skills, para ma-prevent ang relapse. Kung meron ng relapse, at least ma-manage. And that happens for a period of 18 months. So, that's an 18-month period na Yes. program. So, na-mention nyo na po somehow yung mga reasons bakit may aftercare program. Pero pwede nyo po bang ma-expound kung ano po yung kahalagahan ng aftercare program sa isang kliyente Okay. o sa isang brother natin? Yes. As mentioned, para siyang transition from one phase to another phase. Sa aftercare program, dyan sila mas mapapalakas when it comes to addressing yung mga problema, yung mga issues perhaps sa family, going back to work perhaps, or going back to school. Kasi hindi man sila sanay sa ganun na buhay because they have been, into drugs. Kaya nga yung iba na napunta sa jail, yung iba may mga kung ano-anong mga issues, kaya sinabit for rehab. So, sa aftercare program, mas matututukan sila, mas may guidance, diba? Kung merong mga issues, maa-address ka agad. Compared sa kung wala silang aftercare program, after 6 months, let's say, wala na, they're free. Parang, what do you expect? Whereas kung sa aftercare, yan yung pinakamahalaga actually na part ng treatment. Kasi that is where yung mga brothers namin dito is doon nila i-apply yung mga learnings inside. And the environment that we have, we cannot deny that, di po ba, na talagang nandyan lahat. Yung temptation. Yes. We cannot change the environment. Di man pwedeng pag-uwi sa barangay, oy, dapat ganito kayo kasi babalik na si ganito, ganyan. Wala mang ganon. So, at least, if they are enrolled in the aftercare program, mas magigiyahan sila, mas mapapalakas kung meron mang mga kahinaan,
kung merong mga issues sa family, May nabibigyan ng support. mabibigyan ng support. Hindi ba yung pag may problema, droga agad, di ba? At least they have that, they have somebody, they have that TRC dulag, they have that aftercare program where they can go to every time may mga ganun na mga problema. So ano po ba ang proseso ng enrollment sa ating aftercare program? So, sabi ko nga, dalawa ang parte ng ng treatment and rehabilitation. So, upon completion ng inpatient treatment, ang case manager sa residential, kasi merong case manager sa residential at case manager sa aftercare. So, pag na-complete na yung treatment, si case manager sa residential gagawa siya ng temporary discharge report. Oo. So, paggawa ng temporary discharge report, usually, yung court magre-reply yan. Mag-i-issue ng court order that this person is temporarily discharged from the residential program and that magtutuloy siya sa aftercare. So, habang hinihintay yung court order, yung case manager naman ng ACP, yung sa team ko na, is magkakandak ng orientation about the program. Okay? While they are still inside the facility, habang papalabas na, magkakandak ng orientation, ano yung mga expectations, ano mga dapat gawin, ano yung mga activities. So, pinag-uusapan namin yan habang nandun pa sila sa loob. So, after that, gagawa sila ng case summary. Of course, the very important requirement is yung aftercare treatment plan. Oo, kasi yan yung babasihan, yan yung babalikan pagdating ngayon sa assessment, sa evaluation, kung talagang na-meet yung pinag-usapan, kung na-meet yung plano. And from there, kumpleto na, i-endorse siya ng inpatient team papunta sa aftercare team. Pagdating sa amin, mag-intake interview yung mga social workers, para siyang enrollment na interview, may mga forms na fill upan. And then, yun, i-schedule sila ng, ang tawag ito, case review and endorsement to LGU. So, kung saan silang munisipyo, co-coordinate kami para formally i-endorse sila na eto, meron tayong isang brother from your municipality na nakatapos ng inpatient treatment, nandito ngayon sa aftercare, and that we need the support para tuloy-tuloy ang recovery. Yun po yun, ang requirements. Then pag okay na, dun sa endorsement actually, ma'am, ang ginagawa namin is pinag-uusapan namin yung aftercare contract. Meron kaming tinatawag na aftercare contract wherein nakalatag doon lahat ng mga conditions, mga expectations, and it is discussed in the presence ng mga stakeholders. Oo. So, usually, mga stakeholders namin, nandun yung PNP, nandun din si MSWDO, CSWDO, yung barangay official. Oo. Of course, yung significant others, yung family. So, pinag-uusapan yan, pirmahan and all. Pagkatapos yan, i-schedule na sa meeting. Okay, so Ate Charlotte, na-mention kasi in our previous episodes na meron tayong mga compulsory and voluntary na mga residents as well. Same po ba yung kanilang mga requirements o yung proseso para ma-enroll sila sa aftercare program? Okay, thank you. Pagdating naman sa mga voluntary, we do have the same requirements. Kasi nga, meron kami din mga DDB representative dito na kahit na mag-walk-in sila dito, kami na mismo yung magpa-file ng petition sa court. So, meron pa rin silang court order. So, pagdating sa aftercare, ganun pa rin yung mga requirements, mapa-voluntary man sila or compulsory. Hindi po yun siya nagbabago. So, ano po ba ang saklaw or trabaho and activities na mention niyo po under this aftercare program? Okay. So, sa aftercare program, actually, yung ina-address niya is yung pangkabuuan. Yung holistic tayo, parating mang ganon, holistic. If we're talking about recovery, talagang holistic siya. So, unang-una na activity namin is yung aftercare meeting na ginagawa namin regularly. Because sa pamamagitan ng aftercare meeting, doon namin malalaman ano yung mga updates ng bawat isa, ng bawat pasyente. Malalaman namin kung ano yung mga issues. Kung sakali man na merong mga issues na kailangang i-address, tapos hindi pa oras or hindi pa schedule ng meeting, we do the home visits.
kung nagtatrabaho man yan, we do the work visits. Sa school, we also do that actually, pero bibihira yung mga students na sa ngayon na meron kami na pasyente, bibihira yung mga students. And of course, outreach program, a sort of giving back to the community, a way also of exposing them sa reality. Oo, na hindi lang sila ang naghihirap. There are also people na katulad nila na may mga problema, yet they did not choose to take drugs. So, mga ganun ba? And stress relieving activities. Oo, para naman, syempre, sa ACP, sa aftercare program, pag nasa recovery ka, stressful. Oo. So, kahit naman siguro tayo, from time to time, we do the stress relieving activities para kahit pa paano, ma-unwind sila, malabas yung mga stress para hindi naman maging rason, maging dahilan para bumalik. Opo. And we also have these sports and recreational activities, sports kung ano lang, maligo sa dagat. O, yun po yun. Tapos, syempre, hindi mawawala yung spiritual enhancement, of course. Parati yan. Hindi yan siya mawawala. Yun nga lang, meron lang schedule for that. Hindi siya yung katulad ng ACP meeting na talagang regular. But we all have those activities para ma-address yung kabuuan ng yung pagkatao. So, na-mention niyo po yung aftercare meetings. Oo. Kailan po yung schedule ng mga meetings at activities na ito? Okay. So, ang mga aftercare meetings namin actually is we have partnered with different stakeholders. Kasi nga, because of our situation, wala man kaming ibang facility na pwedeng mapagbigyan yung lahat ng mga kailangan namin. So we have partnered with stakeholders. Now, in Tacloban City, we are conducting our aftercare meetings at Santo Niño Church. Meron silang social hall dun sa likod. I'm sure you are familiar with that. We do our meetings every first and third Tuesday of every month yan siya, regularly, first and third Tuesday of the month. Meron din tayo sa Apitong, dun sa Jose Maria Escriva Chapel, the old one, yung papasok, hindi yung sa may highway banda. Oo, sa old one. Every Saturday naman yan siya. Ganun siya ka-regular ang schedule pagdating sa aftercare. Now, in Carigara naman, we do have a satellite in Carigara, bago lang, this year lang, and we're doing it. Usually, we are holding the meeting sa LGU building, parang second floor yata, every second and fourth Tuesday of the month. Dito naman sa TRC Dulag, every Wednesday siya. But originally, ma'am, actually, we did have our satellite in Sogod and Baybay. Oo. Yun nga lang, medyo konti na lang ang nandun. So, we have decided hindi na siya practical ba na pupuntahan doon regularly. So, we have decided, since patapos na sila ng program, na dito na sila sa DRC. Okay. So, yung mga na-mention niyo pong mga venues and dates or schedules nila, may groups na mag-a-attend on each venue, or lahat po ba sila magkikita-kita every day o at all venues? Okay. Parang gano'n. Oo. Actually, parang yan yung madalas na tinatanong. Kasi, kung sasabihin na isa lang, parang ang dami naman. Oo. So, meron lang, like yung area ng Carigara, the nearby towns, yung malapit lang doon sila mag-a-attend. We did that to consider yung fare expenses. Oo. Kasi parang paraan na rin ng pagtulong namin kasi hindi naman lahat may kaya yung pamasahe, yung iba ibibili na lang ng bigas. So to consider that issue, that problem, dinala namin yung program doon sa pinakamalapit. Opo, like in Tacloban, yung pinakamarami namin ngayon is yung grupo ng Tacloban. So sa bawat meeting, bawat schedule actually, iba-ibang grupo yan sila. I see. And we do not inform them ahead of time yung bang malaking gap yung schedule ng meetings para naman syempre hindi nila mapaglalaruan yung schedule. Because again, they are under the program,
mahirap na. So, para siyang surprise na schedule. O, tulad ng mga surprise na home visits na ginagawa. Okay. Just to make sure really na talagang malinis sila. They are clean when it comes to drugs. Pero napansin ko where our venues are within Tacloban City or in Leyte lang. Do we have from other provinces po? From Samar, Biliran? Or, Yes. or if yes, are they joining na lang po sa mga groups? For now, ma'am, yung nabanggit ko po na mga venue, yun lang po yung meron kami ngayon. However, yung mga clients na nag-a-attend sa bawat venue, like particularly in Tacloban, meron yan from as far as Northern Samar. I see. Meron yan, kung sa area naman ng Carigara, meron yan from Biliran or from Albuera. So we do cater actually all over the region. All over all the provinces. All the provinces, I mean. I'm sorry. All the provinces. So, yun nga, pag dito kasi sa Dulag, usually yung dito sa Dulag, yung people from Southern Leyte. yes, and nearby na municipalities. Para naman, konti na lang. At least may mababawas sa pamasahe. And manageable yung Yes. Okay. Alright. So, magkano naman po ang babayaran ng ating mga clients for aftercare? Yun nga po, ang aftercare program, hindi po siya libre. However, we do offer mga libre na bayad to those eligible na mga clients. So, pag sinabing bayad, talaga 400 pesos a month yan. 400 pesos a month. Yun nga, we consider also yung socio-economic situation ng family. So that's why meron kaming tinatawag na socialized payment scheme. Na kung saan 400 pesos kung sino yung eligible based on the assessment ng social worker, they will be given discount like 75%, 50%, 25%. That depends on the assessment of the social worker. Opo. Pero yung treatment fee talaga sa ECP is 400 pesos 400 a month. pesos. Okay na siya considering with all that And we do the services meetings po. twice a month. Oo. So reasonable na siya. Very reasonable na. So, sa kasalukuyan po, ilan po yung ating mga aftercare clients? Okay. As of today, we have 199 aftercare clients. Last quarter kasi, nabawasan sila ng 25. Just last month, may nag-graduate. So, 199 na 199 na lang. And may I know po, with that 199, ilan po yung ating manpower sa aftercare program or division and bang tawag sa inyo? Under my section, including me, we are 7 social workers. So, 7 social workers, 6 ang case managers kasi ako hindi na ako nagke-case manage. And they are also handling caseloads from the inpatient. Yun nga, we focus on the social aspect, family and relationships, pero meron pa rin hinahawakan ng caseloads. And ganun din sila sa aftercare. Sa aftercare, yan lang yun po, yung taong So, 7. humahawak Okay. ng Aftercare program. So, nakaka-inspire naman yung dedication and commitment ng ating mga personnel under the aftercare program. Maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa lahat ng mga taga-aftercare program. So, kailan po masasabing tapos na po ang aftercare program? After like in 18 months, yes, tapos na. Pero meron po ba ibang criteria or qualifications para masabing nag-graduate na talaga siya? So yun nga, as mentioned, sabi mo 18 months. That is based on the law, yung Republic Act 9165. So, kailangan talaga matapos yung 18 months. But for us in TRC Dulag, pag sinabing graduate na siya sa aftercare, kailangan nandun na siya sa third phase. Kumbaga yung patapos na phase ng aftercare. Usually, nandyan yung 15 to 18 months in the program. So, dapat nandyan sila sa phase na yan. And then, titingnan kung yung attendance ba is 80, at least we require them to attend at least 80% kasi meron mang times na, yun nga, emergency, hindi sila makaka-attend. We consider that depende sa reasons, but we require 80% attendance sa aftercare meetings.
Another is prior to discharge, meron kasi kami ginagawa na pre-discharge conference with the team, the social workers, including the psychology section, lahat ng merong say, kumbaga, sa treatment and rehabilitation ng clients namin, inuupuan namin yan, pinag-uusapan. So, kailangan, before that schedule, yung 3 consecutive, previous months, dapat 3 magkasunod-sunod na negative drug test yan. Pag meron kang kahit isa lang na nag-positive, wala. Labas ka na. Yan yung requirement. That is actually based on the law pa din. Sa RA 9165. At least 3 consecutive negative drug test results. And that drug test exam is unannounced, meaning surprise yes, din. Opo. Okay. And aside from that, yun nga, yung good standing from the community. Kasi nga po, di ba, nabanggit ko na ini-endorse namin sa community. So, we solicit feedbacks from the community kung ano ba yung standing, ano ba yung behavior nila doon. And from there, may binibigay kami na feedback report na talagang fill upan ng mga partners natin doon. Oo, kung pasaway, ilalagay nila doon. And that will help us to assess. So, ganun ka-involved yung ating mga stakeholders. Yes, ma'am. Okay. That's why the case endorsement. Kasi hindi kakayanin ng salag lang, PRC Dulag, hindi kakayanin ng family lang. Opo. So, yun, kailangan merong certificate of good standing from the barangay. Okay. Aside from the feedback report, kung okay lahat, punta sila sa barangay official, barangay chairman perhaps, mahihingi ng certificate of good standing. Yan yung titignan natin. Pag okay na siya, the resident now will undergo yung tinatawag namin na aftercare assessment. So evaluation yan lahat ng areas, lahat ng problem areas, domain sa buhay na, kasi nga holistic man tayo parati. So if qualified siya, nakapasa, din-schedule na naman siya ng final endorsement. I-connect ko lang po, ma'am, doon sa case endorsement. Kasi di po ba, nabanggit ko kanina, paglabas ng inpatient, may case endorsement. To inform them, ito, may recovering brother tayo that needs our support. Ngayon, pag patapos na siya, magpapatawag na naman tayo ng final case review and endorsement to evaluate yung status niya sa community. Yes, nakapasa siya sa amin, but we also require the community kung anong masasabi nila. Is he deserving really to be to graduate from the program? So ganun po yun siya. And then, yun nga, after doon, endorse na sa community. Nag-okay na yung community, yung mga stakeholders natin doon. I-schedule naman namin siya for sending off ritual. Ito yung ritual na matagal na namin ginagawa sa mga mag-graduate para sort of review sa mga napagdaanan nila, ano yung mga learnings, para ma-evaluate kung talagang kakayanin na nila. Pag after nun, yun na, graduation ceremony na. But once makapasok sila sa sending off ritual, yun na yun. Parang that tells them actually, pero hindi namin sinasabi. Pero parang kalaunan, nalalaman na din nila. But actually, that tells them na yun na yun. They did it. They made it. Okay. Pero matanong ko lang, te, what if a client parang somehow fails in one of those requirements? What will happen to him? May extend ba ang Precisely. Program? They will be extended program. For another 3 months. We will see for the following quarter kung papasa ba. Kung hindi pa rin, next quarter, sa susunod na graduation, ganun yun siya. So hanggat hindi siya na-clear, extend lang. Patuloy lang. That's why, ma'am, meron tayong mga aftercare clients na more than 18 months na. Iba, magto-24 years na. Hanggat hindi sila bumibitaw, hindi rin kami bibitaw. Ganun man yun. Ganun. Pero that's a good thing to hear, no? Kasi ibig sabihin, hindi tayo nag-give up sa kanila. Patuloy yung pag-suporta, pag-guide sa kanila even after even sa community, and hanggang kahit sila may mga lapses or may mga what do you call that, yung nagre-relapse? Mga relapse. For as long as they don't give up. For as long as they don't give up. So, ibig sabihin, may time na
we need to stop as well. Yes, kung talagang wala tayong magagawa. Self-help tayo, ma'am. So, kung talagang ayaw na niyang tulungan ang sarili niya, we cannot do otherwise. Sige. So, kumusta naman po yung ating completion rate sa aftercare program? Pagdating naman po sa completion rate, ma'am, yun nga sinasabi ko, yung aftercare is mahirap siya, yung reintegration, talagang mahirap because they have been used to this behavior. Tapos yung rehab, 6 months lang, 7 months, and then 18 months sa aftercare. Talagang nandyan yung challenge actually ng treatment and rehabilitation sa aftercare. Kami sa TRC Dulag, parang nandyan lang kami sa 50, 60, 70% when it comes to aftercare. Oo, talagang marami ang hindi nakakapagtapos dahil sa maraming mga issues. Yun yung sinasabi ko, for as long as hindi sila bibitaw, nandun kami, nandun yung aftercare program. Pero kung sila na mismo, wala na tayong magagawa. Like for second quarter ng 2023, we were expecting 35 graduates. Pero ang nakapagtapos is 25 lang. Oo. Nung first quarter naman, we were expecting 46, pero 18 lang, ma'am, ang nakapagtapos. Opo. So, depende. Merong talagang maraming mga factors na ikukonsider. So, may nagsa-struggle talaga Yes. especially if nakakabalik sa same environment kasi hindi naman naiintindihan natin na isa ka lang kasi na nag-undergo ng rehab. So, yung community or even the family, iba din, no? So, although mayroon tayong mga home visits and I believe mayroon din tayong mga parang family support groups, pero pagbalik talaga, no, sa community, it's another story. Marami yung factors, marami yung issues na may come up and may affect the program. So kailangan talaga ng strong na support system, strong na support na and help from other stakeholders talaga. Sige po. So, with that, aside from that, may mga identified challenges po ba tayo sa aftercare program? So far, based on your experiences, Ate Charlotte. Okay. Sa tagal ko na din sa TRC, parang when it comes to challenges, talagang yung aftercare yung merong pinakamaraming challenges. Unang-una na lang, nabanggit ko kanina na 6 lang ang case managers, yung social workers na nag-handle ng lahat. Oo. And lahat yan sila, including yung mga taga-residential, hinahawakan din. Although hindi yung sa lahat ng aspeto, meron lang certain na aspeto na hinahawakan ng social worker. Pero talagang marami din, ang mga responsibilities. Kahit yung sa home visit na lang alone, lahat ng mga patients sa loob, at the same time yung sa aftercare, kailangan i-home visit yan. Lalo na kung assessment, evaluation, kasi paano tayo makapag-assess kung hindi naman natin pupuntahan. Talagang kulang ang staff and personnel na hahawak ng aftercare program. Considering that yung dalawa, magkaiba na program, yung magkaiba na phase, yung residential tapos yung sa aftercare, talagang kinukulang kami. So, yung first natin that is the first. Manpower. Opo. Pangalawa po is yung limited budget, which actually affects yung mga activities din namin. Okay. Sa dami ng programs ng TRC Dulag, in fact, diba, nabanggit na yung inpatient program, yung OPS, meron kaming other services. Sa limited na budget, talagang pinagkakasya lahat. Opo. So, isa yan sa challenge. Kaya, yung ginagawa namin when it comes to venue, which i-connect ko doon yung isang challenge namin, yung lack of venue, nakikipag-tie up na lang kami sa mga partners. So nakikipag-tie up kasi nga limited yung budget. We cannot afford to rent or whatever para merong regular na venue for the aftercare meeting. So, and even the activities. So, isa pa, limited yung venue ng, yung area ng TRC. So, talagang sa labas kami, yung punta namin sa labas. Another is, since balik na sila sa community, pagdating sa monitoring, doon talaga kami nahihirapan. Yes, we do the endorsement sa mga barangay officials. We are not there 24/7. Oo.
So talagang nahihirapan kami doon. Maraming nagpapassive. Yung sinasabi kanina na completion rate na ganun kababa, ayan yun. Pagdating sa monitoring, talagang nahihirapan kami. Which, again, kasi nga dapat lahat should take part in the treatment. Yung family mismo, non-compliant, hindi supportive, okay? Pag aftercare na, okay, pag sa residential pa, mag-a-attend. Kasi hindi man nila nakikita. Pero pagdating sa community na, balik sa kanila, hindi na nga halos mag-attend ng meeting. So, minsan yung stakeholders, hindi priority yung program. Oo. Which I understand kasi marami ding program sa LGU. And parang, we cannot demand. Oo. Kasi, pareho tayo, merong mga programs. Pero pilit pa rin naming inaayos, nagagampanan ang mga bagay na dapat gampanan for the sake of our clients and their families as well. Of course, hindi yan mawawala. Alright. So, with all of that po na na-share ninyo sa amin, Ate Charlotte, paano ninyo nasaksihan ang tulong na naibibigay ng aftercare program sa ating mga kliyente? Paano nito napapagtibay ang treatment and rehabilitation, especially yung rehabilitation na part, na naihatid natin sa kanila? Okay. So, from my experience, I have witnessed yung mga success stories. So, yung aftercare program, talagang makakatulong siya kung gugustuhin nila na mag-recover, gugustuhin nila ng panibagong buhay. Okay? So, I have witnessed yung yung sa caseloads ko na lang dati, kasi mahawak din ako ng caseloads. I have witnessed na yung bang makikita mo yung progress, na nag-i-improve, na merong na-achieve pagdating sa aftercare. Merong mga natututunan, pagbabago sa sarili, hindi lang naman sa bagay yan nakikita, but within themselves, merong nakikita na pagbabago. Kahit sa paraan ng pananalita, okay? The way they deal with people, natututunan nila yan lahat dito sa residential at sa aftercare. Yung iba nga po dyan, pagdating dito, halos nasa tabi lang. But when they go out sa aftercare, magaling na magsalita. Oo. Makikita mo talaga yung improvement. And yan yung sinasabi ko na pag sa aftercare, sa program, treatment and rehabilitation, dapat pati aftercare, dapat tapusin din. Which yan yung pilit namin pinapaintindi sa mga clients na hindi lang ito about sa inpatient. If you want it to last, finish the aftercare program. So, I could only imagine how fulfilling and satisfying po yung makita na kahit isa sa kanila nakapag-graduate. So, that completion rates, parang numbers lang siya, pero kahit mababa, pero that amounts to how many people's lives are saved po dahil sa program natin. Diba? So, I could only imagine how satisfying or fulfilling for all of the people behind ng TRC nila, especially sa aftercare program. Okay, so siguro last na lang po, Ate Charlotte, any message po sa ating publiko or sa ating mga nanonood at mga tagapakinig na ating mga kapatid na especially right now, kung mayroon pong nangangailangan ng tulong ng TRC nila, any message for them? Para sa publiko, kasi nga, binabalik namin sila sa community. Pag merong mga clients from TRC Dulag na nakakabalik na sa lugar ninyo, nakakauwi na, kung maaari, huwag tayong judgmental. Oo, huwag tayong judgmental kasi sila mismo, they may not admit it, pero nahihirapan yan sila. Oo. Hindi man nila sabihin, pero kailangan nila ng tulong natin lahat. Yan yung sinasabi ko. Kaya nga, sa endorsement, talagang pinupush namin yan kasi that's our only way para ma-solicit yung support, makuha yung suporta ng bawat stakeholders sa family para mabigyan sila ng chance. Kasi nga, kung dati sila sa kulungan or pasaway, sabihin na lang natin sa community,
kung walang tatanggap sa kanila, saan sila mapupunta? Anong mangyayari sa kanila? Ganun pa rin, di po ba? Mag-fail at mag-fail pa din. So, let's give them a chance. Let's give them a chance. They are doing their best, actually. Yun nga lang, because tao din, no? May mga kahinaan, merong nag-fail, merong mga hindi nagiging successful. But then again, at the end of the day, they are people who really need our support. Yun po yun. And doon naman sa aftercare, okay lang po ba ma'am? Doon naman sa mga aftercare clients and the family as well. Ito lang ang gusto kong i-share. Do not quit, you know? Kung schedule ng meetings, you take your aftercare program seriously, even sa family. Pag schedule ng meetings, you show up, magpakita kayo, huwag magdadahilan, because that is for you. May dahilan kung bakit kayo pinapatawag ng TRC Dulag. May dahilan kung bakit kayo nire-require sa mga meetings. So you show up. Whatever is the reason, show up. Kung hindi man, tawagan kami, may mga contact numbers. Ang pinaka-importante is, ituloy mo lang. Tuloy nyo lang. Sa family, wag bibitaw. Kasi yung TRC Dulag nga, hindi bumibitaw. Di po ba? So, wag yung kayo yung unang bibitaw. We need you as much as yung loved ones nyo nangangailangan sa inyo. And sa stakeholders, I know they have been there since then, since the start. I really appreciate that. And I'd like to extend my gratitude, yung pasasalamat sa patuloy na pagtulong kasi nga nangungulit kami sa mga LGU, lalo na pag-endorsement. So, we appreciate that, yung buong TRC Dulag. We appreciate that and thank you for the continued support. And yun nga, patuloy lang po tayo. Ganun na po yung buhay. Like sa mga, hindi lang naman sa mga recovering drug dependents, but for us as well. Yung stakeholders, yung community, bangon, pag madapa ka, bangon uli. Bangon, madapa ka na naman, bangon uli. Until you're able to perfect it. What's important is, you learn from your mistakes, di na ulitin yung mga pagkakamali. Because what will happen, balik lang sa number 1. Ganun po yun. So, Salag, TRC Dulag is working with all of them. So, tuloy lang, bangon lang. We will be with you para malampasan ang lahat. Yun lang po. Thank you. Alright. So, napakagandang words coming from Ate Charlotte. So, with that, we can only, I hope that our public, yung mga nangkikinig at nanonood sa atin ngayong umaga, ay may nakuhang lesson and learnings from our discussion this morning. Nakita natin how our government is really there with us. Is a working government po na hindi lang yung ating physical or mental, but the whole of our life, yung ating buhay, yung ating pagkatao, nandyan ang gobyerno through the DOH TRC Dulag that helps and supports us even for the lost, the last, and the least. So, I hope this gave hope and inspired a lot of people, especially sa Eastern Visayas, na magtulungan para maka-assist or makasupport tayo sa ating mga clients, ating mga brothers and sisters na needs our support, especially sa ating mga drug dependents po. So maraming salamat Ma'am Ate Charlotte for this time. Marami akong natutunan and I'm sure marami din natutunan ng ating mga kababayan sa Eastern Visayas about the aftercare program. And I think they could get a point or two about supporting others, especially sa ating mga nagbabalik community or babalik society na mga drug dependents. Siguro makakag-inspire po tayo ng somebody out there na makapagbigay ng an extra mile or an extra support, another cheer for these people na nangangailangan ng ating support. So maraming salamat again, Ate Charlotte, at of course sa Chief of Hospital ng DOH TRC Dulag, kay Dr. Portia Gravoso Aliposa. Maraming salamat po for giving us the time to shoot at sa time na ma-interview po yung ating and ma-feature yung ating mga different services dito sa DOH TRC Dulag.
Ngayong araw nalaman natin ang central role ng aftercare program sa pagsisigurado na makatanggap ng kalidad at sustainable na treatment at rehabilitation ang ating mga kliyente sa DOH Tears Bulag. Again, maraming salamat sa inyo, sa lahat ng ating mga manonood at nakakapakinig ng ating programang Dayon Kita ha DOH. Sa susunod na linggo, again, 9 to 10 a.m. every Thursday, magkita-kita tayo muli dito pa rin sa ating programa upang sama-sama nating malaman ang mga impormasyong pangkalusugan at magtulungang maisulong ang universal healthcare dito sa rehiyon dahil ang inyong kalusugan ang aming priority number 1. Tara, Dayon Kita ha DOH! Tara, Dayon Kita ha Treatment and Rehabilitation Center Dulag. Ang bilis talaga ng panahon, isang taon na naman ang lumipas. Ito na ang paborito nating okasyong ipinaghahandaan ng lahat. Si tatay at si nanay, lolo at lola, tito, tita at mga pinsan, mga kapitbahay at mga kaibigan, magtitipon-tipon na naman. Meron akong isang pakiusap, pakinggan niyo sana at pagbigyan. Sundin ang 7 healthy habits para healthy Pilipinas. Sama-sama tayo ngayong Pasko, lahat ay ligtas at masaya. Gusto ko sama-sama tayo, masaya magsalo-salo this Christmas. Healthy Pilipinas, ligtas tayo, oh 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 oh. Ligtas tayo this Christmas. Ligtas tayo, oh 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 oh. Isang healthy Pilipinas. Holiday season na naman, ang saya. Ang lahat excited na magkita-kita. Ang saya ng mga bata sa tuwing may regalo, lalo na kapag kumpleto tayo sa salo-salo. Ang Noche Buena dapat healthy na handaan iyan. Sari-sari mga prutas at gulay ay dagdagan. Ang pagpapaputok kada bagong taon, baka naman pwedeng palitan na ngayon. Masakit na sa bulsa, may pinsala pang dala. Magpasabog na lang tayo ng pagmamahal at saya. Mga reunion natin dapat masaya lang.